Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Wednesday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Ano ang unang milagrong natanggap mo ngayong umaga? Ay, hindi ako constipated kanina. Pwede ba yun? Diba? Kung halimbawa, minsan may mga ganun tayo mga eksena na, ay, salamat, hindi ako constipated today. Or, ay, salamat, hindi ako gumising na may allergic rhinitis. Oo diba? nga. Or, or kagabi, masama yung pakiramdam ko, pag gising ko kanina, wala na, manhid na ako sa feelings ko para sa kanya. Uy, milagro yun ha. Kagabi, ang sama-sama pa ng loob mo. Tapos, pagising mo sa umaga, kalma ka na, chill ka na. Oo. Diba? Nakakatawa mang isipin, pero yung katotohanan na naka-gerbs ka ng maayos Correct. ngayong umagang ito. Oo, na diba? naturally, parang twice a week ka lang. Ganon. Pero, ang tagal inipon. Oo, pero ngayong umaga. Nakakatakot pag lumabas yan. Nakakabara. Dilubyo ang bahay. Correct. Nakakalurgay. So, yung fact na na-empty mo yung stomach mo, hindi ka constipated today. Mabaho man po siyang pakinggan, pero that is a miracle. Yes. Yun nga, partner, na ang sama-sama ng loob mo kagabi, pero pagising mo kaninang umaga, parang kalma ka lang, parang kaya mo harapin kung ano man yung mga kaya mong harapin. Milagro din yun. Agree. Miracles happen every day. Tandaan po natin yan. Minsan ang nihintay lang talaga nating milagro, yung parang sobrang pambihira. Loto agad. Oh, yun kagad yung parang definition natin. Lord, isang milagro to, di ba? Correct. Laging ganun. Tama din naman. naman, gets naman natin. Sobrang miracle din talaga kapag ka nanalo ka talaga dyan ng malaking halaga, di ba? Oo. Kaya yung mga milagrong naisip natin na parang, yung buwan naging blue. Milagro. Oo, correct. Oo, minsan may ganun tayong thinking na ganun lang yung klase ng milagro na pwede mangyari sa buhay natin. Correct. Mga supernatural, mga kakaiba. Yan. Diba? Pero sa totoo lang, miracles happen every day. Every minute, every second. Correct. Maliliit na bagay, may malalaking bagay, thank you Lord. Pero dun sa mga maliliit na bagay that are considered as miracles, ipagpasalamat po natin yan. Totoo diba? yun. Yung meron kang kaibigan, milagro yun ang sama ng ugali mo. Paano may nakakaintindi sa'yo? Diba? Ang sama ng ugali mo, pero may friends ka. Milagro yun, di ba? Sino makapagsasabi? Diba? Na, totoo yun na parang imposible kang magkaroon ng kaibigan pero may mga taong nagtsatsaga sa'yo. Tama, Isang diba? malaking milagro, di ba? May ganyan talaga. Marami po talagang miracles, promise. Agree. Maraming mga nakakalurkay na plot twist sa buhay, katulad ng mga problema, mga pagsubok, mga pagsampal sa'yo ng mga ng mga challenges, ganyan. Pero marami rin plot twist na maganda. Yung mga hindi mo in-expect, yung mga hindi mo naman dinasal pero binigay sa'yo, marami din ganon. So, dapat maging tayo doon, maging conscious tayo. Yes. Maging, sabi nga ng kakilala kong psychologist /psychiatrist /kainuman, di ba? Doon ako sa kainuman na part, di ba? Pag nag-iinom, yan. Be mindful. Yun yung sinasabi. Sabi ko, mindful? Parang hirap intindihin, di ba? Pero yung be mindful, sabi niya, yung parang iisipin mo lahat ng bagay, merong dahilan, o kaya lahat ng ito, ay ang dami namang isipin, sabi ko. Pero hindi, yung maging mindful ka, yung maging aware ka na, ito milagro to, ito, hindi mo naman to hiniling, pero binigay to sa'yo. Ito, magandang balita to, akala mo lang hindi, pero magandang balita siya. Totoo yun. Magandang habit na i-develop sa sarili natin yun, mga kaibigan, yung maging mindful sa mga magagandang bagay na nangyayari sa atin. Kasi marami po yun. Tama yun, yung maging mindful sa magagandang bagay, kasi may mga iba na mindful sa chismis, correct, mindful sa nangyayari sa kapitbahay
bahay. Mindful sa problema ng iba. Yan, yan. 'di ba? Mindful din sa sarili mong problema. Gets naman natin 'yun. Pero kung laging yun at yun ang iisipin, 'di ba? Hindi magandang habit. Totoo. So maging aware po tayo mga kaibigan sa mga milagro na nangyayari sa ating buhay. Yes. Not necessarily yung mga milagro na itinuro sa atin o yung mga supernatural phenomenon or kung ano man. Hindi lang laging ganun yung milagrong natatanggap natin o aabangan natin sa buhay. 'Di ba yung gumising ka ngayon? Ako yung first miracle ko Talaga, ngayong umagang Angkol? ito. Oo. Sumakay ka ng tricycle? Habang kumakain ng popsicle? Anong The first miracle mo? na nangyari sa akin ngayong umagang ito is yung nagising ako. Totoo. Diba minsan hindi natin iinisip, milagro po yun, Totoo. mga Pwede kabisyo. namang hindi ka na nagising eh. Pwede nang hindi dumilat yung mata mo kanina, Oo. pwede nang hindi tumibok ang puso mo kanina, Correct. pero gising ka ngayon. Diba dumilat ang mga mata mo, gumagalaw ka, kumain ka ng almusal at papunta ka sa trabaho mo ngayon. Diba napakalaking milagro po na yon na Tama. minsan hindi natin napapansin. Most of the time are taken for granted. Gumising lang tayo, yun lang. Yun lang. Wala Hindi na. ka nagpasalamat. Gumising ka na mainit ang Oo, ulo mo. galit ka pa. Oo. Diba? Kasi ginising ka. Oo, di ba? Diba okay na nga yung walang tulog kaysa walang gising? Diba? Yun na sinasabi natin, dapat na ipagpasalamat pero naiinis ka kasi nagising ka. Ano ba yan, maginising mo agad ako, natutulog pa ako. Di ba? Pasalamat ka, nagising ka pa. Kaya ang mahirap nga. na ginigising ka, hindi ka na nagising. Totoo. So Diba? yung lahat po ng gising, lahat tayo ngayon na nagigising, kung buhay na buhay, lahat ng parte ng katawan mo, kasama na lahat ng mga kati-kati dyan. Di ba? Oo. May mga buhay na kati, di ba? Ito na naman tayo sa Anbuni at Hadhad. Kung kasama silang nabubuhay, Oo, ngayong araw na ito kasama mo. Isang masayang araw ito para sa iyo kasi cause for buhay celebration. Correct, buhay na buhay ka, 'di ba? Ganon 'yon, dapat maging mindful po tayo sa mga magagandang bagay na nangyayari sa ating buhay. And you'll be happy. Sa True Laloto lang halong eklabo. Alam mo, partner, speaking of mindful, yung isa nating tambalanista, ito yung eksena. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2010. Bagong kasalan po ako, 6 months pa lang. Pero na-realize ko dito sa 6 months na ito na kasama ko ang misis ko, magkaiba kami pagdating sa pagtingin sa pera. Isa po akong saver at isa naman po siyang spender. Hindi ko alam kung magtatagal ang relasyon ng ganito po ang aming eksena. Paano po ba? Saver versus spender. Sino ba ang mas tama? Yan, 'di ba? So ito yung mga sinasabi natin na magiging mindful tayo. Ano ba? Mas gumagastos ba tayo o mas nag-iipon ba tayo? Yan yung mga sinasabi natin. Tapos eksena nito, itong bagong ano? Pareho naman. Anen? Basta sounds like ganun din naman ang ibig sabihin nun. Bagong sakal. Sabihin na natin, mga kabisyo. Kasi pag kinasal ka, 'di ba? Nasakal Alam mo yung ka na luma rin. na yung joke, Oo, pero pero nakakatawa pa rin, 'di ba? Parang ka talagang sinasakal minsan. Minsan nga talagang yung kaakibat ng wedding ring, suffering. Charot. 'Di ba? Alam mo yung ring na lang, engagement ring, wedding ring, suffering. Kapag ka stress ka, may mga ringworms ka na din. Yung 90s joke. Oo, 90s joke. Pero gamit na gamit pa rin ngayon. Pero true lalo naman talaga, 'di ba? O so Correct. doon sa mga bagong sakal na kasal, na sinakal dahil kinasal, okay, 'di ba? O ang kagandahan diyan, mga kabisyo, pag bagong kasal ka, ang dami mo na discover both good things and bad things, 'di ba? O ulitin natin. It starts with an engagement ring, tapos masusundan ng wedding ring, tapos akala mo masaya na, yung pala suffering, 'di ba? Tapos nagkaanak, may mga ringworms sila. Hindi na natapos-tapos yung mga ring. Nakaka-aring-aring, 'di ba? ang kagandahan naman, na-discover mo both good things and bad things when you get married, 'di ba? So yung good things na kung wala ka maisip, adi maging mindful ka, baka meron naman. Yung nag-isip ng good thing pero wala pala. Hindi, yung good thing na you have a companion, 'di ba? Meron kang BFF, may nasasabihan ka, may nasha-sharean ka, samantalang dati mag-isa ka lang na binibitbit ang lahat, 'di ba? So ang saya no na meron kang kasamang ibang tao, good thing, 'di ba? Yun nga yung bad thing na minsan na nadi-discover mo, katulad no nag-PM sa atin, gastador. Yan. Yung misis mo, tapos Waldas. correct, 'di ba? Barga sa pera, 'di ba? Tapos ikaw, ano ka pala, ipon. 'Di ba? Makipot. Masinop. Yan, makipot.
makipot. Makipot yung pagkakahawak mo sa pera, 'di ba? Masikip. Maliit ang butas. Ayan, ganon, 'di ba? Oo. Masikip, basta ganon. So, nakikita yung difference, 'di ba? Na merong gastador at meron namang hindi. Ang kagandahan naman dito is you have your whole lifetime to discover kung paano kayo magmi-meet halfway, 'di ba? Yun naman talaga, yun hindi naman porke ay nako, gastador siya tapos ako pala ipon. Wala na. Hindi na kami wala, away na to. Away na to. Annulment lamat na to, lamat Correct, na to. Totoo, 'di ba? Hindi na kami magsasama ng matiwasay. Ito na yung umpisa na nga, ito yung meet ng relationship namin. Hindi, 'di ba? Merong pwede kayong may mga work around diyan, 'di ba? Correct. At pwede, at ang importante dapat hindi lang ikaw ang nag-a-adjust, dapat siya din. Tama. 'Di ba? So mag-a-adjust siya kung halimbawa, sasabihin mo, hindi, dapat may ipon pa rin tayo ganitong amount. Yung mga matitira, yan yung pwede mong gastusin. So, ikaw din naman, kapag gusto niyang gumastos at sa tingin mo naman deserve niya, 'di ba? Huwag mo din pipigilan. Correct. Ganon. So, dapat kayong dalawa yung mag-uusap tungkol dito. Communication is key. Alam mo naman, kapag perang usapan, emotional tayo dyan. Minsan, 'di ba? Sobrang apektado. Apektado tayo, Oo, hindi 'di ka ba? lang, hindi lang 2 oras, buong araw, minsan Correct. isang linggo, apektado ka. Ang hirap baka move on Totoo. pag pera ang usapan. Tama, 'di ba? It gets you emotional kapag madami kang pera, ang saya-saya mo, 'di ba? Kapag wala kang pera, ang init ng ulo mo, 'di ba? So, gets naman natin na lalo na pag mag-asawa na, yung part na yan ng money matters. Talagang it matters, ganyan. Pero again, as I said, you have a whole lifetime to discover it. Kasi ang bawat pamilya naman, kanya-kanya naman yan ng set up, arrangement. Correct, 'di ba? Magigets nyo rin yan in time na okay. Parang, alimbawa, partner, kami mag-asawa. Dati, may collection ako ng Hello Kitty. At alam niya yon, tanggap niya yon. Siya naman, may mga, ang collection niya naman, partner, ay mga elepante. Diba? So, kung iisipin mo, ano ba yun? Paano yung pusa tsaka yung elepante? Diba? Paano yun? Diba? Parang, paano yung pag-meet halfway nun, 'di ba? Kwarto mo lang ba magiging Hello Kitty? Tama. Yung sala ba ay elepante? Oo, 'di ba? Tapos sa CR combined na sila. Correct. Or magsusuot ba siya ng Hello Kitty na brief at ako naman ay elepante. Elepante. Kakainis yung kakorno yan. Elepante. May joke ako. Ano masuot mo ngayon? Elepante. Kairita. Kabwisit, 'di ba? Yung mga ganon. But eventually, through time, nauurong-urong na sila. So, yung mga Hello Kitty sa bahay namin, kasi na-discover namin ako, while people still believe na I'm a Hello Kitty lover, yes, I still am. Pero hindi na siya kasing dami ng dati. So, meron na lang akong mga piling mga Hello Kitty items. Ganon. Tapos, na-realize ko in time nga na ang anak kong babae, hindi siya Hello Kitty lover. So, walang pupuntahan yung Hello Kitty collection. So dahil doon, unti-unti ko rin siyang may mga nilet go, may mga binigay, may mga binenta, ganyan. So umunti siya. So ganun din sa mga elepante. Parang ganyan, parang hindi may mga hindi niya lang kailangan lahat ng bilhin niya may parang elepante na style. Oo. Parang gano'n. Tapos eventually nag-meet kami sa halfway dun sa idea na ang na-discover namin magpagawa tayo ng kalahating elepante, kalahating pusa, ganyan. para magkasundo tayo. True. So ngayon may tori kami ng gano'n. Yun yung kasunduan namin. Hindi, meron kaming na-discover namin along the way na mahilig kaming dalawa pareha sa gamit. Ibig sabihin, hindi kami minimalist. Yun yung na-establish namin. Na hindi kami minimalist, mahilig kami sa gamit. Tapos yung mga gamit na gusto namin, yung mga kaiba na mga malalaki. So kaya, nag-agree kami na kapag may upuan, mataas yung likod. Yung mga ganon. So, example lang yun. Example lang yun na meron kayong kanya-kanyang gusto, pero eventually, in time, madidiscover ninyo na, meron pala kaming gusto parehas. So, ganun din sa pera ninyo. Kung paano nyo gagawin yan, kanya-kanya, ba't financial advisor ba ako? Financial planner ba ako? Babayaran nyo ba kami kapag nagsabi kami ng mga ex-labo? Kayo naman makahingi ng payo. Kala nyo naman. Minsan pala utos din kayo sa amin.
Palautos din kayo sa amin talaga. Nararamdaman namin, ganun. Diba? So, merong niyang... may workaround dyan, sa madaling salita. Yan, meron. Alam nyo, totoo yun ako, naniniwala ako that family, each household or every family is unique. May kanya-kanyang dynamics ang bawat pamilya. Totoo. So, yung applicable sa pamilya ni Nicole might not be applicable to your family or Correct. to your household. Yung sa akin part, hindi applicable sa'yo. Minimalist ka, maximalist ako. At hindi diba? kita i-judge dahil wala kang gamit. At huwag mo din kami i-judge kung ang gamit namin panghigante. Di ba? Ganon. Totoo yun. Kung nandyan ka sa ganyang klase ng sitwasyon, totoo yun na everyday may madidiscover ka talaga sa partner mo. Good or bad. Diba, sabi nga nila, stage by stage madidiscover mo talaga. So sa initial stage ng inyong relationship, makita mo, syempre, everything is butterfly. Masaya. Diba? Makulay. Tama. Diba? Maningning, nagliliparan. Ganun pag nakakita ka ng butterfly, masaya. Diba? Nakakagaan. Parang correct. Parang pag nakita mo siya, parang lagi siya nakangiti. Diba? Makulay ang bahay ninyo. Diba? Pero habang lumilipas yan, syempre... Umiipis na siya. Hindi na butterfly, yung makikita nyo, puro ipis na. Ipis na siya. Nakakainis na. Nakakairita na Ganon, lahat. naglalabasan ng mga daga, mga peste sa loob ng bahay. Gina G. Sabi ko na nga ba ang diba? ending talaga ng engagement ring suffering Kumbaga, hindi, somewhere down the line, madiscover mo yung mga bagay na hindi mo nakita before or yung initial stage ng pagsasama ninyo. Nung ano pa lang, nung all butterflies pa lang. Yes, you'll see the Dracula in her. You'll see the Dracula in him. Diba, kayong dalawa. Kayong dalawa. May parehas kami chismis, di ba? Correct. Na parang, hindi naman ito yung pinakasalan. May pangil pala to. Correct, sabi, diba? ikaw nga, may rabies ka eh. Totoo. Bago ka magturo, kung ano mga kamalian niya, tanungin mo rin, ano ba, saan din ako nagkamali? Yes. So may ganon. Parehas. Madidiscover nyo pareho yan at maglalabasan ng mga bagay na hindi nyo akala na lalabas sa isang tao. But you have no choice but to accept that person and understand the difference. May ganon. Dapat ma-discover nyo o maintindihan nyo na ito yung marriage eh. Diba? Meron siyang bagay na hindi ako magugustuhan and vice versa. Pero ang importante, nagkakaintindihan kayo. Yun hindi naman. pwede na parang ayoko sa kanya. Diba? Tapos na ito, lamat na ito. Uuwi na ako sa amin, doon na lang ako sa nanay at tatay ko kasi ayoko ng ganong setup. Hindi pwedeng ganon. Remember, you are committed in a lifetime. Diba? You're committed for a lifetime. So kailangan tanggapin nyo kung ano yung madidiscover nyo na hindi maganda sa taong yon. So, isang malaking good luck. Yes, ganun talaga. Ganun talaga, pinasok mo yan eh. Correct. Panindigan mo yan! Sige na, bye-bye! Carry boom boom mo na yan. Portion was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified.